Hi guys! Dahil walang pasok today, naisip kong maggawa ulit ng isang panibagong vlog and gusto kong i-share sa inyo ang ginagamit kong shampoo at conditioner para sa aking hair fall. Okay? Ito yung nabili kong Aloe Derma na set. Ito yun. Ito meron siyang Aloe Derma shampoo, Aloe Derma conditioner, and Aloe Derma hair and scalp tonic. Ito ay nakita ko lang sa isang vlogger. Sabi niya effective daw sa kanya. So, trinay ko din. Baka malay natin effective din sa atin. So, bumili ako nito shampoo. Matagal ko na siyang ginagamit. Siguro 1 month na siya. And etong ganitong kalaking shampoo, umaabot din siya sa akin ng 1 buwan. Ito sa akin, more than 1 month na to at hindi pa siya nauubos. Kasi medyo pricey siya. Parang ang price nito ay 270. Ito din, 270 din ata. And then, ito 265. So, pricey nga siya. Pero matagal naman siya. Itong Aloe Derma shampoo, nourishing shampoo, 70% organic aloe derma, aloe vera extract. Sabi niya din, nourishes scalp and prevents hair fall, sabi niya. And katulad ng mga normal na shampoo, ganun din kung paano siya gamitin. And after nun, nagka-conditioner ako. Ito din yung ginagamit ko. Nourishing and repairing conditioner, 86% organic aloe vera extract. Ganun din, nourishes, repairs, and strengthens hair. And ito rin yung hair tonic. Ito maganda siya kasi sabi niya nakaka-promote daw siya ng hair growth and nakaka-lessen daw talaga siya ng hair loss. Pero sana effective kasi kakabili ko lang to last week and okay naman siya. Medyo tumitigas lang yung hair kapag nagagamit ko na siya. Pero itong Aloe Derma shampoo, ito yung maganda sa kanila kasi nakakalambot ito ng buhok compared dito sa conditioner niya. So, 1 buwan ko na tong ginagamit tong dalawa na to. And luckily, nag-i-improve naman siya. Nalilesen talaga yung pag hair fall ko. Parang paunti-unti na lang yung pag hair fall ko. Wala na masyado kasi dati kapag umaga, kapag nagsusuklay ganun, medyo madaming natatanggal at nalalagas ng buhok. Pero after 1 month na ginamit ko tong Aloe Derma, dalawa, medyo nag-improve siya. Onti na lang yung nalalagas sa akin. So, I think effective din siya and gusto kong itry to and babalikan ko kayo after a week kung effective siya sa akin. Okay, that's all for today. Thank you. And like and subscribe. Thank you.